Kaibigan po, mga kababayan natin, bago po yan, gusto po namin pakilala sa inyo ang NAFA Region Chair. NAFA Region Chair, Mr. Martin Silliman, ladies and gentlemen. Yes! Alright! Po natin siya, mga kaibigan. Magpapasalamat na po. Salamat, Marlon. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sana nasiyahan kayo sa ating programa ngayon. For those who don't speak Tagalog, I hope you enjoyed the presentation today. I would like to especially mention the man that's responsible for this event. That's Noel Casimiro. Noel! There's Noel, right? President Noel. And of course, our overall chairman, the state chair, Nevada State Chair, Jing Espirito, right there. And of course, we thank all the sponsors and all the volunteers. And we appreciate your attendance. This is the beginning of the Filipino power for I hope to see you next year here. We will be more than happy to see you. Thank you very much. Mabuhay! NAFA Region Chair, Martin Silliman. Salamat po, sir. Umpisa pa lang to. This is our first. Alam mo, natatanda ko to. Meron na kami kailan na ito yun 5 years ago. Kailan ka ba dumating dito sa Vegas? Ako, 2 years ago. Ako, 96 ako dumating dito Ako naman mga 3 years ago doon sa Georgia. Pero 1 year pala ako dito sa Las Vegas. Oy, bisa na Manday? Ay, hindi Ilocano. Ilocano. Marami pa rito mga Ilocano. Ilocano! Ay, ang dami pala. Marami ka ba mga bati Ay, mo? Hindi nga. Mga Bisaya. Ayun, marami rin. Marami rin. Oo. Ang mga Bicolano. Ayun. Ako yun. Ayan. At saka nagpapasalamat po kami sa lahat ng sponsors, okay? And likewise, once again, those who want to have a copy of this historical event, puntahan nyo lang po yung Philippine Times booth, nandiyan po. And also, we'd like to invite you June 20th, Saturday, starting at 5 p.m. at Treasure Island Hotel and Casino. Yan po. They're going to award the 10 outstanding Filipino leaders. Yan. Yan talaga ibang klase, ano? Oo. Ibang humanda talaga ang NAFA. Doon, let's party! Ngayon. Maraming Filipino food. Saan ba kayo nakakita? Nanonood na kayo, libre, nanonood, may mga regalo pa, may pamimigay kami mga prizes. Ayan, nakita nyo, Chowking, Seafood City, ano ba yan? Filipino po tayo, sino ba yan? Nandiyan. Yung ACN. ANA Travel Service by Mark Mungay. Goldilocks, thank you so much. Likewise, the Safeway, Philippines. Yeah, and tawag direct is here also. Ayan. Kaya maraming salamat po sa ating mga tagatangkilik ng ating mga Filipino products. Kaya, and also I would like to invite everyone. The first Filipino-American United Methodist Fellowship is inviting all of you to worship, to their worship service in Sanctuary. Starts at 5 to 6 p.m. every Sunday, and a fellowship meal is provided after worship service. Sa University United Methodist Church po at 4412 South Maryland Parkway, Las Vegas, Nevada. For visit website www.firstphilumf.org or gpbandlv.webs.com. Ayan. Yeah. Ayan. At saka, I would like to take this opportunity. Ayun po, I would like to introduce Twins Lechon. Kaibigan ko yung may-ari nito. Ano mo may Lechon? Twins Lechon owned by Joseph and Janine Neira. Telephone number 702-589-6178. O kaya, punta nyo na lang ako rito yung gusto mong order ng lechon. Nandito po si Marlon para ibigay ang lechon nyo. Ihahapag sa kainan sa lamesa nyo. Tuwing fiesta, number 1 ang lechon. Oh, yes! Hindi walang lechon. Yes, of course. Oo nga, dahan-dahan lang. Kasi minsan pag may lechon, pag fiesta, may tigong din. Cholesterol yun. But this is a very healthy lechon. Talagang approved by USDA ito sa kanila. Pinoy na Pinoy. Oh, ayan. Handa na ba kayo
Meron pa tayo. Oh, meron pa pala. Sino ang gusto mo? May pa-premium pa tayo. Ayan, go ahead. Meron po tayong prizes. So, kung sino po ang sasagot sa aking tanong, meron pong free 30 minutes call to the Philippines brought to you by Tawag na Direct. Ayan, tawag natin rin. Oo, nasa booth number 43. Hi, sir! Booth 43? Yeah. Ayun, nandun po Ayun, sila. tawag na direct. Right. Puntahan nyo lang po. Ayan. Okay. Go ahead. So, Ready na ba sa tanong? Yeah. Ready na ba kayo? Kung sino po ang unang makapunta rito? Ang unang taong taga Cebu! Taga Cebu! Sino po na taga Cebu? Ay, sus! Andito ba si Ate? Ay, sus, kaya tayo di ako. Hi. From Cebu, right? Yes, you're looking for Cebu. Cebuana. Ngayong hapon ninyong tanan. O, talagang Cebuanang Cebuana. Ano pong pangalan nyo? May. Alright, ayan po si Aling May. So, Congratulations, May. 30-minute call to the Philippines. Going in 2 weeks. Tamang-tama. She's gonna need it. Okay. Ayan, picture-picture daw. Ayan, huwag nyo makakalimutan ang tawag na direct. Na direct. Booth Palakpakan mo 43. natin ang ating Salamat po. kababayan from Salamat. Cebu. And also, I'd like to, those who want to have a copy of my CD, yung Ako Ay Pilipino, ando po sa booth ng Bicolon Association of Las Vegas, booth number 18 po. Okay na yan, para meron naman kayong souvenir pag gusto nyo makinig habang natutulog kayo. Nandun po, $10 lang. Donation nyo na yan sa Bicolon para sa grupo ko. I'm a very, one of the founder of the Bicolon Association of Las Vegas. And again, don't forget our fiesta also is coming September. Our Lady of Piña Francia. Yeah. Kaya, Jessica, kailangan Sana nandun nandun din ka. ako, ma? Of Oo, course. nandun ka, dapat. So, lahat po naman nandito, kailangan po pumunta rin sila doon. Okay? Ayan, mamimigay ulit tayo ng pa-premyo. Ang dami pala tayong Oo, pa-premi marami. dito. Another, pa-premyo. Courtesy of the Atlas. Ayan, Sa Atlas, walang kalas. Okay. O yan, ito. Sino ang merong 500 pesos? Ano? Alright. Okay, dali! Ilabas nyo. Okay. Sino Ilabas nyo na yan. Sino may 500 pesos? 500 pesos. Ayan, mukhang galing Pilipinas Ipakita ito. po talaga, ipakita po talaga. Pakita Talo mo nga yan. 500. Alam mo, nakalimutan ko na Akala ko meron siya. 500 pesos eh. Ayun, O ayun, sige, ayun. ang dami mo Dali. naman chicks. Sino-sino ba yan? Diyos ko, Booking, ang dami po pala kayong mga chicks dito. Nako, baka si Macy's Hanapin mo sa wall, huwag mo titigilan si Mystican. Ayan, 500 pesos. Ayan. I'm sorry, we have a winner. Sorry, baby. Brother X po. Ayun, Brother X. Brother X, congratulations. Ayan, so itatalo ko na ang 500. Ay, hindi, gano'n lang. Salamat. Maraming salamat po. Sana ma-enjoy nyo yung Abangan nyo na po. Ayan, Meron pa po kami pamimigay na prizes from Atlas. Diyan lang kayo. Opo. Oh, wala itong tigil ng mga premium to para sa inyo. Mga kababayan. Maraming Okay, salamat. ito na. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Sa susunod na performer, ready na? Yes.